guys, so dito tayo sa Dagupan. Tignan natin yung populasyon dito sa Dagupan. Tricycle drivers naghihintay ng pasahero. Welcome to Dagupan. Yan yung Marco Dagupan. Border checkpoint. Morning, sir. Thank you, sir.
tayo din sa poso kung okay lang ba. Sir, pwede magtanaw? Yes, sir. Ano ko lang, kagaya namin nagbabike, kailangan ba namin mag-uwi sa traffic, no? Sa traffic dyan, sa traffic light. Maaari, sir. Kung maaari talaga, no, para hindi ma-aksidente, no? Para hindi marami. Kasi last time na kita ko dun sa kabila dyan sa may lukaw. Ilang ano lang mga bikers na ano, Na-disgrasya. lang siya. Pagpula sa kanila, no, Oh, that's dire-diretso, no? Oo, diretso siya. So dito marami kayong na-experience na ganun. Oo. Grabe. Sige sir, kasi ngayon papasok tayo sa work, lagi na nakabike eh. Para sigurado lang mas. Okay, sir. Thank you, sir. Sige po. Sir, ganda ng face shield mo ha. Saan mo nabili yan? Doon sa Hadiman, sa ating Handyman. isang namin, Magkano? isang daan. 100 lang? Ayos ah. Ganda ng mga bike nila. Nandito tayo sa Arellano. So, marami talaga nagbabike dito sa Dagupan. Going to work.
sa main district. Downtown. Wow, very good. Nilinis nila ang ating Star Plaza. Pantal. Orange it. Market Square, BSI. So dito po yung bilihan ng mga pasalubong. Kung gusto nyo bumili ng pasalubong, mga daing na bangos, mga seafoods, nandiyan po dito sa kanan. Ayan, dito. Malingas Market. Yan po, sa loob niyan. Ito yung pinaka-munisipyo ng Dagupan, Business Center, Metro Plaza, Starbucks, Pedritos, ayan, nandyan. Yellow Cab. Ito po yung pinaka park ng Dagupan, yan. Tingin tayo dito sa bike.
masarapan na pagkain. So pag kayo nagbabike, after nyo mag-bike, huwag mong kumain,